Hi guys, good morning. Nagluluto ko ngayon ng tawag dito. Ang tawag namin sa amin dito is bulad. Ito yung ano niya, itsura niya. Yung dried fish. So, nagluluto ko ngayon. Tapos lalagyan ko siya ng, actually, tapos ko na siyang iprito. Lalagyan ko lang siya ngayon ng sauce. Kasi, nakakasawa pag puro yung plain lang na dried fish. So, papakita ko sa inyo kung paano ko siya lutuin kasi nagustuhan siya ng asawa ko. Nagustuhan ko din siya. So, ayun, let's start. So, eto guys, nag-prepare na ako ng teka lang, ano ba yung basahan? Nag-prepare na ako ng pagkadami-daming kamatis dahil gustong-gusto ko ng kamatis, kaya ayan, ang tawag ito, onion, tsaka garlic. Tapos ito is, yes, ito yung niluto ko na. Yan, luto na siya. At nagpainit na ako ng oil. So, ayan siya. So, ilalagay na natin yung ating. Oo nga pala guys, i-chika ko muna sa inyo. Kasi kahapon, nag-vlog ako doon sa aking haul. Nag-haul ako doon sa aking, anong tawag doon? Teka lang. Nag-vlog ako doon sa aking, nag-grocery kasi ako kahapon ng aking mga sabon, gano'n. Eh, kasi yung ginamit ko na pang-vlog is ito, yung sa front, kasi mas gusto ko yung front nito na camera. Tapos yung nag-vlog, yung ginol ko na, ginamit ko yung phone ng asawa ko. So, hindi pa naka-set yun ng maayos. So, tapos na ako mag-vlog. Tapos kanina, itin-transfer ko dito kasi dito ako nag-edit dito sa phone na to. Naku, pag-transfer ko, na-transfer ko siya dito, but yung pag-edit ko na dun sa video editor ko, ay naku, hindi siya kasi, anong tawag dun, mataas na yung resolution niya, para ganun sila, naku, patay, sabi ko, paano ko yun aanuhin, sayang naman yung vlog na yun, yung pinakita ko dun. Kasi maganda kasi talaga yung quality nung doon sa back ng phone na yun. Kaya yun yung ginamit ko kahapon. Kasi eto kasi yung ang likod ko hindi ko masyadong bet. Yung front lang na camera yung gusto ko nito. So sabi ko siguro uulitin ko na lang. Actually na-arrange ko na nga siya dito sa Siguro uulitin ko na lang. Hindi ko alam. Hahanapan ko pa ng paraan mamaya kung maano ko pa siya, pero I don't know kung kaya ko pa siyang anuhin. But yun, nainis talaga ako kasi expect ko pa naman yun na may upload ko yun today. Kasi kahapon ko siya ginawa. Yeah. Nakakainis din. So, ayun. Kasi, basta sa Monday, busy kasi ako sa Monday. So, gusto kong makapag-vlog today yesterday at today. So, ayun. So, lalagyan ko na lang ito ng guys. So, ayan guys. Lalagyan ko siya ng konting suka. Huwag naman masyadong marami dahil mahihirapan ako sapagkat konti lang yung asukal ko dito. So, kailangan konti lang. Tapos, etong ketchup. Ilalagay ako ng ketchup. Actually, hindi sana ito yung gagamitin ko. Kaso, wala akong ibang ketchup, guys. Kasi nakalimutan kong bumili kahapon ng ketchup. So, ayan. Tapos, maglalagay na lang siguro ako ng konting water. Kasi, para lang hindi siya masyadong maasim. May konting sauce naman. So, ayan. Konting-konti lang. Tapos, ayan. Nalagyan ko na lang ito ng asin, paminta, at saka, huwag kalimutan ng bitchen, ha? So, ayan siya, guys. So, pagkatapos kong lutuin ito, ilalagay ko to sa medyo malalim na, lalagyan.
Tapos, yan, i-ano ko lang itong sauce. So, ayan siya. Tapos, maglalagay ako ng konting paminta na hindi ko masyadong bet ang pamintang ito dahil sobrang pagkalaki-laki. But, wala akong choice. Dahil yan lang yung paminta ko. So, ayan. Konti-konti lang. Tsaka hindi naman kakain ito yung anak ko. Kami lang naman yung kakain. Tapos, hindi ko na ipapakita. Basta may ilalagay ako, no? Tapos, yan. Tapos, kukuha ako ng asukal kasi actually, ang dami kong asukal, guys. Parang half kilo pa ata yun. Ay, naku, nabasa ng tubig. So, kaya, ganon. Ngayon, ang ending, wala akong asukal. So, ayan. Ilagay nyo lang kung ano yung gusto nyo ilagay dyan, guys. Depende sa inyo. Sa inyo yun. Tapos, titikman ko na. Parang, nadamihan ko na suka. Depende na sa inyo yun kung ano yung gusto nyo ilagay dito. Kasi, whatever you prefer na lasa. Kasi, iba-iba tayo ng panglasa kasi. So, ayan yung itsura niya. Tapos, yan. Ang asim. Nadamihan ko ng suka. Yan. Yan yung sinasabi ko eh. Huwag yung damihan ng suka eh. Dadagdagan ko ng konting tubig. So, ayan. Dagdagan ko nga ng ketchup. Bumibili lang kasi ako ng ketchup, guys, pag nag-ano kami, pag anong tawag dito. Bumibili lang ako ng ketchup pag ayan na medyo dumidilim na siya, guys, kasi malapit na naman siyang malobat. Ayan. Pag pag may lumpia kami or what. So, saka lang ako bumibili ng ketchup. At yung nakakainis dito sa ring light na to, ang galing malobat eh. Nakakainis. So, kailangan talaga siya. Okay na. Kailangan kasi talaga nakasaksak siya, guys. Kailangan nakasaksak siya pag nag-vlog ka. So, eto yung dito eh. So, i-charge ko siya. So, dahil naka-charge na siya, ayan siya, maliwanag na siya. Bastos talaga itong ring light na to. So, ayan. Tapos, yun. Lulutuin ko lang yung tatapusin ko lang yung kasi i-charge ko lang ng konti para later is maganda na yung kuha niya. Okay? So, eto na yung magiging itsura niya, guys. So, eto yung dried fish sa ilalim. Ayan, dyan sa ilalim. Tapos, inagay ko sa ibabaw yung sauce. So, ayan. Yan yung magiging itsura niya. Tapos, kaya ko siya inilagay dito sa Tupperware na to, ng ganito. Kasi, alam ko hindi namin maubos lahat yan. So, dahil hindi namin maubos, so, mas maganda na, dyan ko na lang siya ilagay. Kapag, yung may sobra, ayan, ika-cover ko lang siya. Tapos, tip ko, pag niluluto kayo ng ganito, pag medyo sobrang maalat yung dried fish ninyo, mas magandang ganituhin siya kasi para yung alat niyan mawawala. Tapos, yung pagtimpla nyo nito, kung gusto nyo medyo maasim-asim, depende na sa inyo, dagdagan nyo ng suka. Or kung gusto nyo ng matamis, gaya sa amin, gusto namin ng medyo matamis, yung naghahalo yung matamis at saka yung suka, yung maasim. So, yun yung gusto namin. So, depende na sa inyo, whatever you prefer na lasa ng gusto ninyo. So, ayun guys, yun lang yung pagluluto, no. So, gusto ko ipakita sa inyo kasi tipid ulam din kasi to. Ito yung inuulam namin pa minsan
naboboard na ako sa mga ulam namin. So, mas maganda itong ganito. Meron tayong ibang nailuluto, di ba? So, ayun. So, ayun lang guys. I hope you guys enjoy and please don't forget to subscribe and see you in the next video. Bye-bye!